barangay ni. Marita nakuha niya pa masukar ni ano. Dugduga kami! Dahil sugo ng pressure ka. Oo. Baka matangkas. Ano? Ah, Parang gas pa ni boy. Ano nga yung barangay ng Buban? Pundo mo tama po kita. Pundo, semua nyo. Hello na si pare. Sanay mag-abo. Biglang umuran ang mga barbarongos dyan magputo. Ah, Nagkagaramit na naman sa face mask. Oh. Sangkayo. aragman ko na ako. Ay, buran pala ni. Kung nagkursa kapag motor ha. Saan kayo? Buran. Barangay Buran. Yung mauran man. Pag uran ka yan.